Magandang araw mga kapatid, Noxky Vlog. Andito tayo ngayon sa Rusi, Aguagua, Pampanga, no, para silipin yung isang motor dito. Ito yung Rusi KRY 200. Alamin natin yung mga specs and then yung cash and installment. So, abangan natin to mga kapatid. Pero kung bago ka pa lang sa aking channel, ay huwag mong kalimutan na mag-subscribe. And then, click mo na rin yung notification bell para updated ka sa mga susunod kong videos. Then, patuloy nyo ko i-follow mga kapatid sa aking Facebook page na Noxky Vlog. So, stay tuned po mga kapatid. Noxky Vlog. Noxky Vlog. So, ayan po mga kapatid, ito yung KRY 200cc mga kapatid, no? Ayan, nakikita natin dito yung kanyang decals, no? 200cc, tapos kulay green mga kapatid, no? Ayan. Euro 3 compliant na rin mga kapatid. Ayan yung decals niya dito. May kulay white siya, no? Yung combination ng kulay. Tapos isang kinagandahan nga dito mga kapatid ay digital panel na yung kanyang board. Naked handlebar. Ito sa mga mahilig sa sports, yung dual sports na tinatawag, pwede ito mga kapatid. Pwede rin pan service sa mga lugar na mabundok. Okay na okay ito kasi yung forma talaga nito. Pwede siya pang highway, pwedeng pang bundok, no? Yung dual sport mga kapatid. Tapos dual disc brake na rin, harap at likod, pero hindi siya ABS mga kapatid, no? Hydraulic disc brake lang. So, makikita natin dito. Ayan, no? Laki ng disc brake niya. Ayan, ang ganda ng design. Tapos naka-dual pat caliper na kulay silver. Tapos naka-inverted fork na kulay silver din, ang laki, oh. Ayan, pang heavy duty talaga. Tapos may cover dito sa ilalim. So protection naman sa dumi yan. So kung sakaling mapunta tayo sa mga maputik na lugar, no? Para hindi masyadong madumihan yung pinaka-inverted fork niya. Tapos sa mga bolts na ginamit, ito mukhang stainless. Yan, oh, pati dito Allen bolts na nakalagay. Yan. Tapos dito makikita natin naka single shifter lang siya. Ayan. Gear transmission ay 5 speed. So 1 down, 4 up mga kapatid. Ayun nakalagay yun. Tapos yan yung makina niya. So malaki din mga kapatid, no? Kanyang foot deck sa driver, yan, napiflip din to. Tapos parang may mga ngipin-ngipin siya rito, no? Ordinary lang yung kanyang side stand, no? Wala siyang kill switch. Wala na siyang center stand. Ayan. Tapos sa angkas, meron din yan. Napiflip din siya. So okay na okay. Tapos makikita natin yung kanyang swing arms. Napakalaki. Ayan, no? Heavy duty mga kapatid yung kanyang swing arms. Ayan. Tapos meron din cover mga kapatid sa kanyang chain drive. Ayan. Tapos dito sa kanyang rear sprocket, ang nakalagay dito
52. Yan. Malaki yung kanyang sprocket, no? Tapos dito hindi ko sure kung ilan yung ngipin ng kanyang sprocket. Yan, pang akyatan talaga to, no? Pwede talaga to sa bundok. Tapos dito sa likod, tingnan natin yung kanyang disc brake. Ito, naka single pot caliper na malaki. Tapos disc brake yan, ayan. Ayos na ayos din dahil pagka disc brake malakas yung preno talaga, no? Hindi ka ipapahiya nito. Pwede na! Tapos naka rim set. Tapos mukhang alloy mga kapatid tong kanyang rim, no? Pero di siya tubeless, naka tube type pa rin. Tapos ang size naman pala ng gulong dito sa likod ay 110 by 90 by 16. Tapos sa harap 2.75 by 18. Ayan. Tapos dito, ayan, sinasabi ko kanina, naka Euro 3 compliant na. Ayan, yung makikita natin sa block. Pag may ganito, para siyang may singawan, no? Yan po yung Euro 3 na tinatawag. Yung excess na gas, dinabalik po sa carburetor para sunugin ulit. Kaya yun yung isang nakakapagpatipid sa isang motor, no? Kahit hindi pa siya FI, yan yung advantage ng mga Euro 3. Tapos sa exhaust niya ito, ayan. Papunta dito hanggang paakyat doon. Tapos may tatak ng Rusi. Ayan. Tapos yung dulo niya, ito. Ayan. Para siyang kulay gold. Ayan po. Tapos may kickstart pa rin, no? Ayan yung kinagandahan dito. Tapos sa tapakan sa preno, yan. So hydraulic na mga kapatid. Ayan yung design niya. Tapos sa frame makikita natin, ayan, no? Maganda yung bakal na ginamit. At saka yung pintura, no? Pagkakapintura niya, ang ganda. Ayan, no? Dito, pati yung ano dito, may salo mga kapatid. Tapos sa fairings niya, ito makikita natin. Yan, maganda rin ng plastic na ginamit. Pati yung decals, no? Ganda. Yan, tayo may nakalagay ditong super power. Tapos sa upuan, okay din, makikita natin. Slim lang yung upuan, no? Ayan. Tapos napaka-kapit. Ano siya, magaspang, no? Tawakan. Pero malambot naman, yung foam. Tapos sa taillight, ito LED na yung kanyang ilaw, pati yung signal light. Ayan. Tapos sa tank, ito, ibukasan din yan mga kapatid, no? Tapos dito tayo sa mga switch. Ito, meron siyang bukasan ng ilaw. Tapos meron ditong high and low, no? Switch, turn signal light, then busina. Siyempre manual clutch to mga kapatid. Ayan, yung clutch niya, palambot naman. Then sa kabila, ito, yung kanyang electric starter. Tapos ito, hindi ko sure kung ano to. Yung kill switch. Ayan, pinaka kill switch niya, no? Tapos sa throttle, ayan, napakalambot ng throttle nito. Tapos yung handle niya, may mga tawag dito, pinaka parang spike, no? Kaya kapit na kapit yung kamay natin. Tapos sa headlight, ito, nakita natin, bulb type pa mga kapatid yung kanyang headlight. Tapos sa signal light dito sa harap, ito, LED na yan mga kapatid. Yan yung kinagandahan dito. Tapos sa fender sa harap, ito, makita natin, ayan, oh, para siyang tuka ng ibon. Tapos yung plastic niya, flexible naman, okay din, no? Hindi basta-basta sisira or mababasag kung mabanggaman. Yan. Yan po yung KRY 200 ng Rusi. Makikita natin yung kanyang gulong, talagang lalaki ng spike, oh. Dito sa harap, pati dito sa likod. Ayan. Laki. So available po yan dito sa Rusi, Guagua, Pampanga, no? Sa mga gustong magpumuha ay inquire kayo dito, no?
sa kanilang ano. Marami pa silang mga motor hanggang doon, mga kapatid, mga pan-tricycle sa mga gustong kumuha, no. Tapos meron ding scooter, yan, Passion, meron pa rin sila. Neptune 125 meron, saka yung Mojo 200, saka RFI 175. Tapos yun nandun mga Surf 100, no. Pati ito Surf 110 meron sila dito. So yan po mga kapatid. So yun lang po mga kapatid. God bless sa ating lahat.